ngayon may bagyo ulit. Ayan, makulimlim ang langit, kulay gray. Ay nako, nalaglag siya. Wait lang ha, sinatulog eh. Dapat pala dito sa sasakyan may mga hanger, may sipit. Ayan. Hindi ito nilaban ko, oh. Hindi natuyo. Ay nako, kasi may bagyo. Kaya ayan tuloy, ang laki-laki na, ay medyo pasan, ang laki ng problema ko ngayong araw na ito. Sana natin si Connie. Ayan, malapit na tayo sa subdivision. Hi guys, mega shout out. Jibe, nasaan ang Sukone? Ay, Ba't nilagpasan mo si Kone? Sabi ko sa Sukone tayo. Hindi pa pwedeng umatras ka? matrap ka saan tayo. Hindi pwede makita dito. Kaya balik ka balik tayo. Ay, naku, nilagpasan na namin si Kone pala. Ang haba pa ng dadaanan natin. Diyos ko, baka magpunta na doon, makikita namin ito ay basa. Alas 11 pa naman ang sinabi ko, oras. Ay, naku, ano ba yan?
subscribe sa my YouTube channel. Shout out. Mega shout out po sa 5 million, 6 million viewers. Huli nga. Nandun na siya? Ha? Huli nga? Subdivision? Sabi ni Huli. Anong sukuni? Si Kuni. Daanan sa subdivision? Nyamot. Anong sukuni ka dyan? Saan ba ang bahay niya? Ayan si Kuni ne. Hindi Sukuni, si Kuni. Taga dyan siya. Kala ko ba? Saan ka galing? Nasa Banyakan na kami. Bakit oy? Saan pupunta yun? Hindi ko alam. Hindi mo na yan ah. Ha? Hindi yun? Basta naya mo na lang. Nasa Banyakan na kami. Balikan natin kasi may bit-bit yun. Sutil kita talaga. Tapos sabi niya, saan sa Sukuni siya? Ha? Ano ba nila sabi nito? Si Kuni, hindi Sukuni. Bakit ang itim si Su? Hindi ko alam. Baka siguro dahil sa basa. Kasapan. Ayun, sa bagay. Lanchay na lang natin. Ay. Na-stress tuloy ako. Tapos kagabi, Ito lang nirapan mo na inig lang. ha? Ay, hindi naman tumaroy. Nilublog ko na lang lahat. Ha? Pinapat mo sa Madumi yung ano, tamahangin. Oo, mga
mali ang pagkakasampay. Kaya hindi siya nahanginan. Dahil pinasampay ko sa dalawang ito, mali ang pagkasampay nila. Paano matutuyo yun? Hindi matutuyo. Tanang mumungkugan. Oo. Agda in-spread. Binasa mo lahat. Oh. Matutuyo sana kahit kaunti. Ang pagdating pagbaba ko at kaya namumungkugan. O, syempre nanganginan ng ganun. Nagsiksikan sila. Hindi nila in-spread, Dapat ano? hindi nila hinangar. Ay. Basta ganyan lang ay. Dapat nakahangin. Tapos, hindi siya nakabaligtad. Eh kung nakabaligtad sana, adi yung lining Ayun na, sana oo, ang ayun natuyo. na. Hindi nila binaligtad kaya ang aga-aga nagalit ako. Kaya nalit ako sa simbahan. Isa pa Ako yun. naman, alas 5 gising na ako. Ang purpose ko naman magsusumba ako kasi chinat ako nung dali ka na, magsumba tayo. O sige, maliligo na ako, sabi ko. Tapos maya nag-chat. Cancel yung sumba natin kasi baka daw biglang umulan. Ay, gano'n. O sige. Kaya naisip ko, magsimba na lang ako kasi nakaligo na ako, nakaano na ako. Ang alam ko kasi nandun ka na sa simbahan. Nung nalaman ko yan, matagal ko nang alam na ang sumba alas 6. Sabi ko, magsusumba ako. Tapos nandyan ang simbahan. Adi magsimba na lang ako. Kaya, Wawalay man inisip ko lang wawalay man susumba at tani apostolada ako. Tapos ang mas namin 6:30. Alam mo ba yun? kaya nga hindi kita chinat. Sabi ko, iniisip kasi, ko. ang alam ko, nasa simbahan ka na. O ay sa simbahan. Nagising ako alas 4. Tapos Adi nagmuni-muni pa ako. sige, magsisimba na lang ako, Papa. Sabi ko kay Jojo. Saka punta, magsusumba ka ba? Hindi, wala to kami sumba. Magsisimba na lang ako kasi nakaligo na ako, nakaano na ako. Bibihis na lang ako. Ayun, kaya ang alam ko, nandun ka na sa simbahan. Wala pa. Talong sila ng talong sa akin. Asa si Ang akala ko nga, nandito na siya. Tapos sabi nung isa, hindi kasi sabi niya, masama yung pakiramdam niya. Oo, lagi siyang nahihilo, sabi ko. Kasi mababa yung dugo niya. Ay, ganun pa. O sige. Tapos nung... Aba, adi tuwa yung president namin na wala ako doon. Parang hindi ako kasali doon sa picturean. Pero gumawa ko ng paraan, di ba? Muro-muro. Nakita mo yung reaction niya? Kaya nga sabi ko. Naririnig ko sinasabi niya, pero hindi ito ipapasabi. Sabi ni Father Bo, sinabi ko sa kanya,
Tapos, pagkatapos namin doon, nakikita ate, uwi na gutom ako sis. Sabi ko kayo, tapos diba, uwi sana talaga wala ko sa bayan dahil ito nga, sabi ko, doon na lang kami ng mga na yan. Sabi ko nga, hindi ako ng bansa. Kaya dito. May isa nilaw. Ay. May rin ito nilaw. Mabait, maganda. Oo, kaya kaya. Oo. Mabait yun si Madam Irene. Doon na lang kami mag... Oh, sige ako. Kung gusto niya, masaya siya sa ganun. Lalo, ako nag-aayak sa kanya. Tayon yung ano, yung una ko pa lang siyang nakita. Hindi ko makalimutan. Niyayaya na niya ako agad sa bahay niya. Mabait siya. Pero ako. Sama ka sa bahay. Ito pagkandang ba? Gusto ako lang. Sabi ko. Ay, nakalimutan talaga ako na kanina talaga. Hindi ko malaman kung Nagtatampo nga siya. anong gagawin kong pag-aano. Tinatawag niya ng ano na. Magpapicturean, hindi na. Hindi ako naka-uniform. Tawag niya ko niya. Tapos hindi na ako sasama sa picture. Hindi, sama ka. Sabi nila, hindi na siya nila si Leia. O, sumama naman siya. Walang, hindi sila nag-arrange. Wala nag-arrange lang tayo. Wala. Basta-basta lang. Sinit ka yung picture sa'yo. Hindi na mo, nakita mo, parang